Maganda pa rin. Ah, tara na. Tayo na. Ayan na, kaya na kayo. Sarap kumain dito. Doon sa una natin dinaanan, maganda doon. Oh, dun sa malalim? Sa may baba? Oo, sa may liguan. Ayun, dinaanan natin na. So may pag-punta baga? May kala? Di ba mas maganda rito? Ha? Mas maganda rito kaysa sa pinsal. Ang pangit ang pinsal talaga. Hindi ka makakaligo. Alam na ito, mataga ka lang maglakad. Mas maganda doon? At malapit doon? Parang, Ano ba ganyan ma'am? kalabo oh. Ang paliguan, mas malabo pa dyan. Alam na sa tubig lalanguyan dito mo. kaysa doon? Mas wala na, yung tubig niya patak-patak lang. Ano sa likod na nakman? Dapat ito ay may tali, araw? Ha? Oo.